Hello guys! Welcome back to my channel. Sa video ito is ituturo ko kung paano maglaro ng TONGITS.CO. First is mag-login muna tayo gamit ng Facebook at saka pwede din Gmail. Ang gagamitin ko ngayon is Gmail ko kasi gagamitin ko yung YouTube account name ko para pang-upload ko din ito sa content ng aking YouTube. Confirm. Okay. At connected ka lang. Tsaka pag bago kang login dito, ang dami niyang mga freebies ang dami niyang freebies na binibigay. Like itong 85,400 na coins na panggamit mo siya sa TONGITS, Pusoy, Lucky 9, or sa rank game. Tsaka ito namang diamonds ay magagamit mo siya sa paglaro ng Tongits Challenging Tournament na maraming mga special prizes dito. More on gold coins, diamonds, at saka ghost star. Ang ghost star naman is, pag manalo ka ng ghost star, 1 ghost star is equivalent to 1 peso pag i-convert mo siya sa Gcash. So kung swerte ka talaga sa braha, magkakapera ka talaga nito. So ngayon is maglalaro ako sa Tongits Challenging Tournament 1 versus 1. Ituturo ko sa inyo paano maglaro ang Tongits 1 by 1 at saka ang rulings sa paglalaro ng Tongits. So standby lang muna ha. Okay, before muna tayo maglaro, tingnan muna natin ang mission for the day sa ating first day kasi beginner pa ang pinag-register ko ngayon. So we need to play Tongits 10 hands para meron tayong 5 ghost stars. So ngayon, as newbie, meron na naman tayong free gold coins ngayon. Lalo na pag meron kang na-invite gamit ang code mo, ang dami niyang binibigay na diamonds at saka ghost stars. So ngayon, mag-edit muna tayo. So ngayon is mag-start na tayo maglaro. Pipiliin natin ang Tongits Challenging Tournament, itong Shining Golds Tournament, kasi gusto ko ito kasi more on diamonds. Pipiliin natin ang 1 versus 60 diamonds kasi 1-on-1 lang. Tsaka magtuturo ako ng paglaro ng Tongits for beginners. Okay, let's start. Okay, ito yung braha natin. Na automatic siyang may nagbuo kasi napindot ko ito na sign. Ito kasi automatic siyang nasiseparate ang mga buo kapag napindot mo to. Okay? Meron ditong 4 na rules. Una, merong drop, fight, group, at saka dump. Sa cards na to, meron akong isang buo, yung 444. Buo means pwede mo siyang i-drop. Okay, i-explain ko kung ano ang mga buong braha. Meron tayong tinatawag na royal. Royal means magkasunod na numero na the same ang sign. Example, diamond sign. Ito, diamond. Diamond na 1, 2, 3, 4, 5 na magkasunod na numero, yan ang tinatawag na royal. Meron din tayong tinatawag na quadro. Example, 4, 4, 4. 4 na 4 is quadro. 4 na alas is quadro. Basta 4 na parehong numero, quadro ang tawag dyan. So, yun ang tinatawag na buo. So, ready na tayo makapag-drop mamaya kasi meron na tayong buo. Mamaya, pag mag-drop ka, tapos pipindutin mo itong 444, uilaw yung drop. Kasi kapag hindi yan buo, hindi yan iilaw. So, hindi ka makapag-drop. Ito namang fight. Example, dinrop mo na yung 444. Pagkatapos, hindi ka dinagdagan ni enemy mo. So, iilaw tong fight. Feeling mo naman, konti na lang yung score mo. Example, yung score mo 5 na lang. Pwede kang makapag-fight kapag hindi dinagdagan ni enemy yung binaba mo. Pwede din kung siya ang naghamon na mag-fight at saka yung total mo na dito, di ba? May points dito nakalagay. Yung total mo lang dyan, example, 5 na lang. Tsaka feeling mo manalo ka sa kanya. So pwede mo din puniton yung fight. Ganun lang. Ang group naman is manual mo siyang isi-separate ang iyong buo. Example, 444. Or gusto mo 456, pwede mong piliin ang 444, pwede mo pwedeng piliin ang 456, nasa sayo na yan. Kasi, pwede mo naman ang system ang gusto mong papiliin, pag pinutin mo lang to, automatic siyang maghiwalay ang mga buo. So, pwede mo din siyang
manual. Kaya ito ang group. Pag mayroong pinili yung 4, 5, 6, so pinitin mo yung group, yun na yun. Ito namang dump is, ito yung tinatawag na tapon. Example, si kuya, tapos na siya nagtapon. So, pag nagtapon na siya, bubulot ka ng braha. Pagkatapos, pwede mong pinutin agad to para mag-separate yung buo or pwede mong i-manual. Pagkatapos, pag meron ka ng binaba, meron ka ng baba dito, so mamili ka na dyan kung saan dyan ang itatapon mo. So, example, yung itong Q, itatapon natin yung Q. So, pindutin lang natin tong dump para makapagtapon. So, ayun, naturo ko na kung ano ang gamit itong apat na to. Yung drop, fight, group, tsaka dump, at tsaka itong sign na to. So, ngayon is magsasample tayo sa paglalaro. So, guys, keep on watching and let's play together. So, si Rainer ang unang magbunot kasi siya ang naka-highlight. So, ayun, 7 na buo ang drinap niya o binaba niya at saka jack yung dump or tinapon niya. So, it's our time to bunot. Jack, i-drop natin ang 4 na buo at jack, itapon natin. So, siya na naman. Uy! Kinain! Patay! Ayun guys, 10 yung tinapon niya, 10 na diamond. Ayan, umilaw yung fight. It means na pwede ako makalaban kasi hindi niya dinagdagan yung buo ko na 4. Pero hindi tayo lalaban, hindi tayo magpo-fight kasi laki ng brahan natin, matatalo tayo. 40 points pang total natin, so bubunot na lang tayo. 6 ang nabunot natin. So pindutin natin to para makita kung may buo tayo. Ay, walang buo. So let's decide kung anong idadump o itatapon natin. Okay, itong Q ang itatapon natin. Ayan, yung kalaban natin pwede siyang makapag-fight sa akin kasi hindi ko dinagdagan yung mga buo niya. Nag-isip pa siya kung mag-fight or bubunot ba siya. 9 ang tinapon niya. 4 ang nabunot natin, pwede natin idagdag dito. Okay, so ano bang itatapon natin ito? 8. Nag-isip pa si opponent. Bawal tayong maubusan ng highlight na green kasi timeout na yan. Pag na-timeout, ang system na yung mag-decide kung ano itatapon. 5 ang nabunot natin guys. Pindutin natin tong automatic na nag-separate ng buo para makita natin na may buo tayo. So, meron tayong buo. Pero depende din talaga yan sa braha mo. Kung swerte ka sa braha mo. Ako kasi simula ko pa lang. Tsaka nag-iipon pa ako ng ghost stars. Tsaka hindi naman na kasi ako expert sa mga ganito eh. Ayun, trying hard lang. Tsaka yung mga tutorials ko is based lang sa aking experience o karanasan sa paglalaro. So, thank you so much for watching. Please don't forget to hit the subscribe button and like this video.